Ay, salamat. Makatulog na ako sa temprano. About to you, naging ko. Ay. Good night. Mabawi ko tulog. Nag-taping po ako kahapon para sa telenovela ko. Ang haba po ng taping. Guys, Dr. Andrews here. I'm the new intern for the surgical team. Who's the nurse for room 4? Oh my god. 39 dirham mein. And this one, 24 inch trolley, only 39 dirham mein. And this one, 28 inch trolley, only 49 dirham. Guys, trolley के ये किलो ऑफर्स मिलेंगे आपको अल्बसम सेंटर में. इसके अलावा और भी Napatulog. Sobrang daming hate comments. Okay guys, hi, I'm Bruce Vince. And Race crazy. Hindi sinabi ng batas na ang kailangang angkas niya professional driver's license ang dala. Ang sinabi ng batas must be accompanied by a duly licensed driver. Hindi sinabing non-pro, hindi sinabing professional. So pag sinabing duly licensed siya. Correct. Pero hindi professional. Walang Yan. sinabing ganun eh. Maganda. Destiny card. Kasi lahat dito kinakaya mo. You are so very, iyaki ka naman, pero wala kang kadala-dala, no? Oh my God! Mabura naman ko! Mabura naman ko! Tuyong-tuyong ako! Tuyong-tuyong ako!